luluto natin to. Wow! Colorful! Mga kapambansa, itong ating gagawin to. It's a Korean... braised chicken with vegetables. It's a Korean dish. Matitikman natin yan mamaya. Madali lang bang lutuin? Napakadali lang po. Kayang-kaya natin to lahat. Talaga, paano yung mga bata? Ngayon, gusto yung mga bata, nahihilig na rin magluto. Kakayanin kaya nila yan? Kayang-kaya po ito at magugustuhan din to ng mga bata kasi meron tong konting sweetness. Talaga? Good. Alam nyo, kakaiba dito kay Chef Diva, habang nagluluto, kumakanta. Naman. Naman. Oo, hindi ba? Sige, ituturo niya sa atin ang pagkanta. Ay, hindi, ang pagluluto. Mamaya, sa pagbabalik yan ng Pambansang Almusal. Ang Pambansang Almusal. This portion How will we keep the prices down? Pero baka matulungan niyo ako dito. May kaibigan ako, taga-Kapitolyo. Baka kilala niyo ho? subaybayan ang mas pinalakasang saganang mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Balikan natin si Jen Subarjaga para sa detalye ng iba pang mga balita. Jen! Yes, Direk, mga kaibigan, mga kabarangay. Dagdag na mga balita, tiniyak po ng Pangulong Rodrigo Duterte na agad nitong lalagdaan ang Bangsamoro Organic Law ang BOL
Ayon po sa Pangulo, ang BOL, ang kanyang commitment para sa mga kapatid na Muslim bilang basic legal tool para matupad o maiukit nila ang sariling kapakanan. Dagdag ng Pangulo, nabigyan siya ng 48 oras para malagda ng ratified version ng Kongreso. Matatandaan po na bigong maratipikahan ng Kamara ang kanilang version ng BOL matapos biglang mag-adjourn ng kanilang sesyon at humantong sa pagkapalit kay House Speaker Pantaleon Bebot Alvarez. Matapos ang ilang aberya, formal na rin naluklok si dating Pangulo at ngayon ay Pampanga Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo bilang bagong Speaker ng Kamara at pinatalsik na si Davao del Norte Congressman Pantaleon Bebot Alvarez. Bago mag-alas 9 kagabi ay formal nang nanumpa si Arroyo bilang bagong House Speaker. Ito ay matapos siyang makakuha ng botong 184 pabor sa pagkatalagay kay Arroyo bilang House Speaker habang 12 naman ang nag-abstain. Ang botohan para formal na may luklok sa pwesto si Arroyo ay naganap sa isang sesyon matapos ang State of the Nation Address ng Pangulong Rodrigo Duterte. Bago ito, ilang minuto ang sono ng Pangulo ay nanumpa rin sana si Ginang Arroyo bilang bagong House Speaker matapos makakuha po ng boto mula sa mga kongresista sa pamamagitan na po naman ng isang manifesto. Pero si Alvarez ang naupo sa rostrum kasama ni na Pangulong Duterte at Senate President Tito Soto. Samantala sa iba pang mga mahalagang balita, patuloy na tinututukan po ng NDRRMC ang pagkasagawa ng rescue operations at evacuation, partikular na po sa mga lugar na matinding naapektuhan ng pag-ulan dala po ng habagat at mga nagdaang bagyo. Ayon po kay NDRRMC Director Undersecretary Ricardo Halad, pinayuhan na po nila ang mga local government units sa mga lugar na may mataas na banta ng pagbaha na magpatupad po naman ng preemptive evacuation. Ito ay niya ang dahilan na inaasahan pa rin magpapatuloy ang nararanasan po sama ng panahon sa malaking bahagi ng Luzon. Patuloy namang pinalalahanan po at pinag-iingat ng Pag-asa ang mga residenteng nakatira malapit na po sa mga ilog at matataas na lugar sa mga posibilidad ng pagbaha at pagguho ng lupa. Report naman tayo mula po kay Bin Pasqua. Maraming lugar daw po sinailalim na sa state of calamity dahil po sa malawakang pagbaha bunsod ng pag-ulan dala ng habagat. Bin Diesel Pasqua, banatan mo! Marami pang bayan sa Luzon ang isinailalim sa state of calamity dahil sa malawakang pag-ulan. Kabilang narito ang Dinalupihan at Balanga City sa Bataan na naging dahilan upang suspendihin ang klase ngayong araw. 2 katao rin ang naitalang nasawi rito. Hindi rin nakaligtas sa malawakang pagbaha ang mga bayan ng Hermosa, Orani, Samal, Abukay, Pilar, Orion at Mariveles, habang blackout naman ang naranasan sa buong probinsya. Nagdeklara na rin ng state of calamity ang buong probinsya ng Cavite. Ayon kay Cavite Governor Boying Rebulla, halos lahat ng coastal area sa probinsya ang lubog na sa baha. Nagdeklara na rin ng state of calamity sa La Paz, Tarlac dahil sa malawakang pagbaha sa lugar. Maging sa Marikina City, bunsod ng pagbaha sa mabababang lugar, lalo na sa mga nakatira malapit sa ilog. Una rito nitong weekend, nagdeklara ng state of calamity ang bayan ng Likab sa Nueva Ecija, 3 bayan sa lalawigan ng Ifugao at sa 15 bayan kasama na ang Dagupan City sa probinsya ng Pangasinan. Para sa Eagle News, Vin Pasqua, I am one
But 25. Maraming salamat, Ben Pasqua! Samantala, namigay po naman ng relief goods ang Iglesia ni Cristo sa mga nasa lalawigan po ng Bataan na nasa lanta po ng bagyong Josie. Dahil sa matinding pagbuhos ng ulan ay nakakaranas ng matinding pagbaha sa halos lahat ng bayan at syudad sa lalawigan ng Bataan. Isinagawa po ang paglingap na ito sa 4 na dako sa bayan ng Dinalupihan, Orani, Limay at Camacho. Kahapon ay rumagasa po ang malakas na ulan na nagresulta po ng malaking pagbaha doon. Nagkaroon din po ng rescue ang lokal na pamahalaan sa mga tinalagang evacuation centers. Gaya ng bayan ng Pilar, mayroong higit 900 katao. Ang inilikas, higit sa 400 naman sa bayan po ng Orion, maging sa Balanga City, bayan ng Maribeles at sa Limay, Bataan. Sa kasalukuyan po, mayroon pang mga bayan at barangay ang lubog pa po sa baha ayon sa report ng Provincial Disaster Risk Reduction Management sa lalawigan ng Bataan. Ayon po naman sa DPWH, passable na sa lahat ng uri ng sasakyan ang Roman Highway, bagamat may mga ilang bayan pa rin ang wala po namang kuryente. Laking pasasalamat naman ng mga taga roon sa lalawigan po ng Bataan sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo at mga hindi kaanib dahil sa sila man ay nakatanggap po ng relief goods. Report naman mula po sa ating Aguila correspondent. Aabot na po sa 1 milyong pisong halaga ng modernization package ipinagkalob sa Police Regional Office 13. Si Nova Villafañe. Nova, good morning! Lang itinan-over sa mga tauhan ng Police Regional Office 13 ang mga bagong operational equipment at repaired assault firearms na nagkakahalaga ng mahigit sa 1 milyong piso. Pinangunahan ni Directorate for Logistics, Police Director Josima Victor Ramos ang turnover ceremony sa Camp Rafael Rodriguez, Barangay Labertad, Butuan City. Bukod sa mga repaired firearms, iprinisenta din ang 394 units na undershirt vest, 2 explosive detector dogs, at 100 units ng steel banks mula sa PSS LAI. Inaasahan pa ang pagdating ng 35 patrol jeeps, 9 na personal carriers at 18 na mga motorsiklo na binili ng National Headquarters Bids and Awards Committee para sa PRO 13. Bahagi ito ng Oplan Buhion o ang modernization program ng PNP na sa pamamagitan nito ay mapapalakas pa ang pwersa ng pulisya. Mula dito sa Butuan City, Agusan del Norte, ito si Nova Villafañe para sa Eagle News. I'm 1 with 25. Samantala po, bumaba ang bilang ng krimen noong ikalawang quarter ng kasalukuyang taon simula Abril hanggang Hunyo. Batay po sa nakalap na police blotter sa buong bansa, umaabot na po ng 115,854 ang bilang ng krimen simula Abril hanggang Hunyo kumpara po naman sa 139,195 sa kaparehong panahon noong isang taon. Sa naturang bilang noong second quarter, umabot po sa 959 ang insidente. May kaugnayan po naman sa motorcycling riding suspects kumpara sa 1,301 at isa sa kaparehong panahon noong namang 2017. Ayon ho sa tagapagsalita ng PNP, Colonel Benigno Durana, kabilang sa naitala ang pamamaslang ng motorcycling riding gunman sa paring si Mark Ventura matapos itong magmisa sa Gataran, Cagayan noong April 29. Dating prosecutor Jeronimo Marave ng Usami City noong May 22 at Buena Vista, Bohol Mayor Ronald Tirol noong namang May 27. Sa iba pa pong mga mahalagang balita,
Posibleng umarangkada sa susunod na taon ang ikatlong telecommunication company sa bansa. Ayon kay DICT, Department of Information and Communication Technology, Secretary Eliseo Rio, wala ng mga hadlang para po sa pagpasok ng bagong telco player dahil sa inalis na ng Oversight Committee ang proposed na spectrum auction. Kaya pinaplansya na po ng komite ang pagbuo ng highest level of services na maaaring ipangtapat sa mga kasalukuyang telco provider. Ilalabas na rin sa mga susunod na buwan ang draft ng Terms of Preference na siyang gagawing basihan sa pagpili po naman ng telco companies na gustong pumasok sa bansa. Mamaya po, meron tayong mga balitang sports. Uy, ang Barangay Ginebra na naging matagpo ang labanan po kagabi versus Rain or Shine. At meron tayong balitang pambihira. Aso, lumundag mula po naman sa himpapawid. Nakasakay ito sa eroplano. Wala po itong parachute ha. At bumagsak sa isang disyerto. Pambihira na po. Mamaya po yan. Balikan natin ang ating kabarkal sa Pambansang Almusal. Direk Leo! Alright, maraming salamat, Jen. Puntahan naman natin ngayon ang Viewers Corner. Saka nga sila ako. Direk! Excited ako dun sa aso ni Kia. Ako pinakabahan ako sa kanya. Hindi ko alam kung ano mangyayari. Pero I'm sure safe naman siya. Oo, pero paano safe niya naman, pambihirang aso. magagawa yun, di ba? Naku, abangan natin sa balitang pambihira ni Kuya Jen mamaya. So, andala, next, dito muna tayo sa ating Viewers Corner. Mga Golden Rice Advocate, humihiling na makapagtanim nito dito sa ating bansa. At benepisyong pangkalusugan ng Golden Rice, binigyang diin sa ginanap na public consultation. Ang detalye sa report ni Bel Sorara. Dinaluhan ng mga opisyal ng lokal na pamahalaan, mga magsasaka, mamimili, grupo ng mga kababaihan, miyembro ng akademya, health workers at iba pang nasa komunidad ang ginanap na public consultation tungkol sa Golden Rice. Ang nabanggit na consultation ay pinangunahan ng Philippine Rice Research Institute of PhilRice sa Nueva Ecija. Nilalayo ng konsultasyon na alamin ang saloobin ng publiko kaugnay ng naturang bigas. Bahagi umano ng konsultasyon ang proseso upang makakuha ng permiso na makapagtanim ng golden rice. Ang golden rice ay isang bagong variety ng bigas. Sa mga pag-aaral, binibigyan din ng mga researchers mula sa PhilRice at International Rice Research Institute o IRI na ang golden rice ay sagana sa beta-carotene. Ang beta-carotene ay karaniwang natatagpuan sa mga gulay at prutas na kulay orange. Isa pang mahalagang layunin ng PhilRice at IRI sa pagtataguyod ng golden rice ay upang matugunan ang kakulangan sa vitamin A deficiency. Para sa Eagle News, Bel Sorara and Dam 1 with 25. Ayan, bagong variety ng kanin, golden rice. Oo, actually dito sa Philippines, no, dito sa sa rice natin na building, ang dami diyan makikita mo yung iba't ibang klase ng rice. Tapos kasama na din yung golden rice doon. At nakakatuwa kasi iba't ibang klase, kumbaga meron din siyang kani-kanyang benefits, di ba? Oo, totoo. Dapat talagang magkaroon pa tayo ng mga pag-aaral about dun sa mga benefits na to. Lalo na kung kayang-kaya naman nating itanim dito sa Pilipinas, di ba? Why not? Sa kung ano yung mas nutritious, kumbaga, at kaya ng budget nating mga mamamayan. Of course. Kailangan talaga pasok sa budget, Nix. Yes! Ako, marami pa po kayo dapat abangan sa pagbabalik ng Pambansang Almusal! Cable Link. ASEAN is on the rise. There are huge business opportunities. Trade tariffs between ASEAN countries are being scrapped. We export our products to Malaysia, Vietnam, and other countries as well. Business travel is better than ever as visa restrictions are being eased. คือว่าตะกี้เนาะเขาก็บ่เคยว่าที่ได้ออกไปเขาต้องก่อนที่ออกไปแต่ละประเทศเขาต้องไปขอวีซ่า
อันนี้เขาอยากไปเขาก็มีจับถือมีพาสปอร์ตไปแล้วไปยืนแจ้งออกไปเลย By creating a competitive economic environment, ASEAN is helping businesses expand. Most of our clients is from Malaysia, Indonesia, Singapore, Vietnam, and Philippines. And a more robust economy benefits everyone. When we increase our export, so it means we increase the standard of living for the farmers and the other workers as well. Balikan natin si Jen Subadyaga para sa mga segment news. Jen! Yes, Direk. Unahin ko na po itong ating balitang probinsya. Meron ba ito, Jet? Mula po naman sa Occidental, sa Cagayan de Oro. Si Richard de la Cruz. Mayong buntag ni Mabay. Chard! Mayong buntag. Kagaya ng inaasahan ni Pangulong Rodrigo Duterte, nagpatuloy ang mainit na operasyon ng PNP at PDEA sa mga nagpupuslit ng illegal drugs sa iba't ibang lugar sa Northern Mindanao. Sa bahagi ng Iligan City, partikular na sa Tubod, ay arestado ang high bandit target na si Taimi Swan ng PDEA at PNP. Matapos makabili ang PDEA agent na nagpanggap na buyer ng isang pakete ng shabu, inihudyat na ni Regional Director Wilkins Villanueva ang pag-aresto sa suspect kung saan na-recover ang ilang pang pakete ng shabu at 2,000 piso na buy-back money. Sa ngayon ay nagpatuloy pa ang follow-up operation ng nasabing ahensya ng gobyerno at siniguro naman ni General Timoteo Paclib ng PNP Regional Office 10 na mahuli ang lahat ng nagpatuloy pa sa pagbibinta ng illegal drugs. Pinasalamatan din ito ang suporta ng mamamayan dahil sa tagumpay ng PNP at PDEA kontra illegal na droga. Sa kabila naman ay lalo pang naging mainit ang kooperasyon ng mamamayan matapos ang isinagawang suna ni Pangulong Rodrigo Duterte. Bagamat ilan dito ay nagsagawa ng rally sa Divisoria, Cagayan de Oro City na kung saan gusto nilang itigil ang martial law na taliwas naman sa desisyon ng maraming Pilipino. Gusto nila ipagpatuloy ang martial law dahil nawala na ang mga kidnapping tulad ng mga pagpatay, pagkarnap sa mga motorsiklo at sasakyan, pagpapasabog ng bomba sa iba't ibang bahagi ng Mindanao na naranasan sa nakaraang panahon, subalit ngayon ay naging tahimik at payapa na ito. Patuloy din ang panawagan ng militar at PNP sa individual nating mga kababayan na sa patuloy na pag-unlad ng Mindanao ay magiging mapagmatyag upang hindi malusutan ng masasamang elemento dahil nagpatuloy pa rin ang banta ng terorismong grupo. Para sa Eagle News, Richard de la Cruz ay amuan with 25. Maraming salamat, Richard de la Cruz. Balitang abroad naman tayo. 8 katao ang patay matapos na maganap po naman ang suicide bombing sa isang mosque sa northeast Nigeria. Naganap po ang insidente sa bayan ng Konduga, Borno State, kung saan naghahanda ang mga mananampalataya sa lugar para sa kanila po namang pagdarasal doon. Sinabi ni Borno State Commissioner of Police Damian Chukwu na isang lalaking suicide bomber ang pumasok sa nasabing moske at pinasabog ang kanyang sarili. Wala pang grupo na umaako sa nasabing insidente. At ngayon sa atin namang balitang sports. Ano pa? E di, pasok na ho ang Barangay Ginebra. Sa finals ng PBA Commissioner's Cup, tinalo po nila sa madamdaming tagpo at punong-puno aksyong kagabi, no? 96-94. 2 points lang, no? Isang shoot lang po. Kinapos, no? Lamang kasi ng 2. Lamang ng 5 na foul itong si Chris Chu. Tama, no? Free throw.
tumira ng dalawa. Ayun. Shoot. Meron po natitirang may natitira pong 7 seconds, 7. Meron pong 2 fouls kailangan para ho naman sa penalty ang Barangay Ginebra. Wala po, kinapos na ng oras na-shoot po, na-shoot. Na-shoot na, ha? Pero wala nung inbound, nagkagulo-gulo na. Ayun. Naging bida po sa panalo ng Barangay Ginebra sina JDB at Greg Slaughter. Kapwa nakapagtala po ng 19 points habang meron namang 16 points si La Tenorio. Ha? La Tenorio. La Tenorio. Ayun. Gusto ko gawin ko ng dalawa. La Tenorio. Ay, nako. At, siyempre ho naman, sa gabi ng July 27, magpapanagupa po itong dalawa, sister company. Talaga naman, sila na naman. Pero magiging maganda ang tagpo ngayon sapagkat sa finals, makakalaro na yung Greg Slaughter. May katapat na yung Junmar Pajardo. Ayun. Noon kasi nakaraan, hindi nakapaglaro yung Greg Slaughter, Kaya, wala. Kapag pumasok ho yung Junmar Pajardo sa loob, hindi na maharang Ngayon, may panagpuna. Yung Jody Vance naman, may katapat kang Aguilar. Di ba? Sino pang malalaki ng SMB? Nako, yung Chris Ross. Nakita mo naman. Meron ka namang La Tenorio. Di ba? At ito hong nakita mo yung Thompson kahapon? Ibang klase, 3 beses, rebound, dinukutan sa likod yung si Jason. Si Johnson ba yun? Si Johnson Wax. Talaga naman, Ngayon ka lang nakakakita ng rebound na humihiyaw ang tao. Mantakin mo. Alam niyo bang si Thompson tsaka ako'y magkasilaki lang? 5'11 lang kami pareho ang magkakasing height kami niyan ako, si Lebron Vallejos, Edward Paitan. Yan, magkaka-height po kami niyan. Ay, talaga naman, Hindi lang po halata, 5'11 ang height. Ayan. Meron kang sapatos na 2 inches yung tangkad. Doon magiging 6'1 ka na ngayon. Kita mo na? Ganun talaga. Y'all ready for this? Ay, nako. Antabayan niyo po yan, July 27 ang sagupaan nila. At ngayon sa atin namang balitang pambihira. Napaka-pambihira po ng aso ito. Dinaig po si Tom Cruise. Sino si Tom Cruise? Yung bida ng Mission Impossible. Ha? Hindi. Sabi ng lolo ko, yan niya ay Cruise. Hindi niya, Tom Cruise po yan, nung bata pa. Pero nung tumanda na. Aba, mantakin niyo pa itong asong ito, ha? Tumalon po sa isang eroplano. At hindi pa po yun. Siya po'y nagtagal ng 7 araw sa isang disyerto. At ang aso po ito'y nakasurvive sa loob ng 7 araw. At ang pinakamatindi, kamangha-mangha sa asong ito, mula sa himpapawid, bumalik siya sa eroplano. Totoo ito! Nakapaw! Nagkalokohan na! Ano ba? Hindi na po. Adlib po yung dulo. Adlib po yun. Nailigtas po at naibalik sa kanyang amo. Ayun, sa amo pala. Hindi pala sa eroplano. Ang pangalan po ng aso, Gaspar. Tinagurian po itong The Miracle Dog. Matapos na siya tumalon sa isang eroplano, nang ito po ay lumanding at nagpapagala-gala po naman sa Atacama Desert. At alam niyo ba itong Atacama Desert? Ang tinaguriang driest desert on earth. At ito po nagpagala-gala sa loob po naman ng 6 na araw.
Si Gaspar, ba? Di ba si Gaspar kasama yung dalawang haring iba pa eh, naglakbay dun sa disyerto? Tama, Edward? Si Gaspar, Melchor, at saka? Si Baltasar. Wala na yung dalawa. Sumolo po si Gaspar at ngayon naging aso na. Talaga naman. Bumiyahe po kasi ang mga ito mula po naman sa Santiago, Chile, patungo po naman sa Iquique City sa Northern Chile. Dahil ang kanyang amo ay nauna po roon, lula naman ng isang minibus. Bahagi po ng protocol na ang alagang hayop kasama po sa biyahe dapat na sa isang pet carrier. Doon po sila ilalagak sa cargo hold ng eroplano. Nang kukun na po si Gaspar ng kanyang best friend. Hindi po si Melchor, hindi rin po si Baltasar. Ang kanyang best friend ay si Dodong. Ayun. Hindi nakalagay dito kung sino yung best friend, ha? Aksidente pong nangyari. Aba, si Gaspar po lumundag at nawala. Walang sino man nakapagsabi sa talagang nangyari. Subalit, may suspecha po mga airline companies na nahulog sa cage. Ito pong si Gaspar sa kanyang kinalalagyan nang lumando yung aeroplano at dahil sa napakalakas na impact kaya bumukas ang pinto ng pet carrier. Aksidente pong nawala. Ito pong si Gaspar. Ayon, nang malaman po na may-ari mula sa kanyang kaibigan ang nangyari kay Gaspar, agad siyang nag-organize ng search operation sa social media kung saan tumulong na rin sa paghahanap ang airline at ang isang local army unit. Nakalipas po ang 6 na araw ng paghahanap, nakita rin si Gaspar na maruming-marumi, stress na stress at payat na payat. Uhaw na uhaw. You know? Kaya pala ganoon ang tingin niya, no? Ayun. Hindi naman siya nakulong sa kuweba ng Indonesia. Disyerto ito, no? Disyerto. Yan po ang kamangha-manghang asong si Gaspar. Oh, pambihira na po. Ayun. Tapos na ho, tayo. Balikan natin ang ating mga kabarkada sa Pambansang Almusal, Direk Leo. Alright, Jen, mayroon pala akong balita sa iyo, yung nagpalit kahapon ng leadership diyan sa Kongreso pa? Sa Kongreso. Opo, sa batasan, opo. Tapos nabasa ko ngayon sa Facebook, ito daw si Alvarez, hindi na speaker. Earphone na lang siya ngayon. Dalawa po kasi naging speaker kahapon, left and right, direct. Oo nga eh. Siya, earphone na lang siya ngayon. Oo, earphone na lang ang hindi na speaker. Wala na ho kasi amplifier kaya hindi gumana, direct. Ayan! Pinatayan pa ng mic. Oo. Sige, maraming salamat. Balikan natin ang Viewers Corner. Grabe, no? Sana at least nakasurvive yung aso, yung kanina napanood natin, di ba? Balikan natin yung dog. Oo. Si Gaspar? Si Gaspar. Pero iba, napansin mo next dun sa balita, iba yung nagagawa ng social media ngayon. And hopefully, ganun yung mangyari in the long run, no? Na makakatulong instead na ginagamit sa negative vibes ng mga tao dun sa pagsira, ganyan. Pero believe ako dun sa aso. Oo. Tsaka nakakatuwa kasi meron din ako napanood na video on Facebook na kahit na iwan mo yung alaga mo, like yung mga dogs nga, kahit iwan mo sila at yung napamahal na talaga sila sa'yo, talagang babalik at babalik sila sa'yo. Kaya man's best friend talaga yung mga dogs. Oo. Tsaka nakita natin na very happy na yung may-ari nung aso kasi naibalik na sa kanya. Oo, nako. Good job. Yes. Samantala, eto, tampok ang nagagandahan at glamorosong gowns at balong sa red carpet ng pagbubukas ng 2018 State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sino-sino kaya ang nagsuot ng magagandang gowns na yan? Yan ang ihahatid sa atin ni Cez Alvarez. Sa naging speech ni Pangulong Rodrigo Duterte ay inabangan din ng buong Pilipinas ang mga OOTD ng mga senador at artistang dumalo sa State of the Nation Address 2018.
Nanguna na sa listahan ng nag-stand up sa kanyang OOTD ang aktres na si Heart Evangelista. Suot ang kanyang white terno na gawa ng designer na si Mark Baumgartner. Kasama ang kanyang mister na si Senator Chis Escudero ay perfect combination ang dalawa. Habang traditional barong Tagalog naman ang suot ni Senator and boxing champ Manny Pacquiao. At hindi nagpahuli sa Sona look ang kanyang may bahay na si Jinky Pacquiao. Suot ang modern terno ng Filipiniana by Michael Leyva. Samantala, spotted naman wearing their Filipiniana white outfits sina Senator Grace Poe, Lauren Legarda at Risa Hontiveros. At positive outlook naman ang Sona look ni Senadora Nancy Binay, suot ang kanyang powder blue terno. Napabiro pa nga niyang sinabi na katerno ito ng carpet. Kabilang pa sa spotted sina Senate Minority Leader Franklin Drilon kasama ang kanyang may bahay. Senator Joel Villanueva and his wife suot ang black dress with gold necklace. Senadora Cynthia Villar, Senator Bam Aquino, Audrey Zubiri na may bahay ni Senator Miguel Zubiri, Senator J.V. Ejercito suot ang kanyang barong Tagalog. At two kinds of weaves hand-woven naman ang suot ng may bahay ni Congressman Carlo Nograles na si Marga Nograles na mula rin sa sarili niyang retail brand na Kaayo Modern Mindanao. Ang kanyang product na kanya ring suot ay high class at proudly Pinoy dahil mismong ang mga Maguindanao weavers at Mindanao Silk Hand ang may likha nito. Para sa Eagle News, Cez Alvarez and I'm on with 25. Ganda! Oo. At saka, nakakatuwa na makita natin yung Filipiniana na suot talaga. Kasi naipapakita yung culture. Lalo na nga, di ba, yung isang isinuot na mula pa sa Mindanao. Yes, talagang kitang-kita mo yung design. Maganda. At doon din lumalabas yung mga magagandang gowns na gawa din ng mga Pinoy designer. Oo. Tapos naipapakita din natin yung creativity nila, di ba? At the same time, minsan lang to di ba? Unlike sa ibang bansa na talagang meron silang National Costume Day na sinusuot pati ng mga estudyante, yung national costume. Tayo, gawin natin yan. Next month. Magkaroon tayo ng sarili. Diba? Pwede yun. Ayun. Na naipapakita yung mga iba't ibang national costume dun sa iba't ibang areas dun sa mga provinces. Kasi alam naman natin, di ba, mula Luzon, Visayas, Mindanao, napakadami nating pwedeng isuot na gawa ng mga kapwa Pilipino pwedeng natin. maipagmalaki, di ba? Okay. Eto, may pagmamalaki din. Yung lulutuin nila today. Kaya naman puntahan na natin si Mami Julie dyan sa ating Pambansang Kusina. Salamat sa inyong dalawa. Nikki and Phoebe. Kasama pa rin natin sa ating Pambansang Kusina, of course, si Chef Diva Kusana at braised chicken. Korean to, no? Yes, yes po. Dish ang ating ginagawa. Braised chicken with vegetables. Okay, kanina, ang ginawa na ni Chef, noon ka lang nalaman na kapag pala ginisa mo ay itong sili. Yes. Muna. Dried sili. Oo, dried sili. Tapos susunod mo yung chicken. Wow! Ang bango! Kung nandito kayo sa studio, mga kapambasa, maaamoy mo talaga. Iba yung aroma, no? Okay. So, nung mainit na nagisa na natin yung dried natin na sili and then yung ating chicken, sinunod na natin ay Chef? Isunod na natin yung patatas. Okay. Kasi medyo matigas ang patatas, so uunahin natin. Okay. And then pag okay na yung manok, ilalagyan na natin siya ng water. Water. Gano'ng karami yung water natin? At least 1 to 2 cups lang na water. And then, habang naghihintay po tayo na medyo lumambot ang ating gulay, ang ating patatas, pagsamasamahin po natin ang ating mga ingredients. Okay. Like this, ang ating toyo. Toyo. Nilagay natin yung toyo doon sa ating corn. Powder corn, okay. Sige, Toyo, powdered corn. oyster sauce. Oyster sauce. Ang ating syrup, maple syrup. Okay. Ating sugar. Kaming ingredients, mga kapambansa, pero
Kasi kailangan natin masarap. Swak na talaga. swak po ito. Oo. Okay. So, after natin siyang ma-mix maigi, isasama na po natin siya dito sa ating pinakulo. Ayun! Para magkaroon na po tayo ng flavor. Ganun pala yun. Ayan po. And then, isasama na po natin yung lahat ng ating mga vegetables. Kanina may nabanggit sa atin, halos katulad lang daw ba ito ng shapshay? May similarity sila. Okay. But since ito po yung chicken, ang shapshay po is beef or pork siya. Then, isasama na po natin lahat ngayon ang ating gulay. Okay. Yung ating cucumber. And then, bago po natin makalimutan ang ating glass noodles. Nasinok na po natin to sa water. Okay. Gano'n natin katagal dapat na ibabad sa tubig ang yung glass noodles natin? At least mga 10 minutes, okay na po siya. Okay. Lagyan natin ng water. Kasi yung corn po natin, yun po yung parang nagpapalapot ng ating... kanina? Opo, yung ginamit natin. Yun ang nagpapalapot ng ating sabaw. Okay. Yung sinabi niyang corn, yun yung corn powder. Opo. Oo, hindi tayo gumamit ng corn starch. Mga kapambansa, ang ginamit po natin ay corn powder. Ayan po. Madali na po yan maluluto kasi na-soak na natin siya. And then, ang ating carrots. Susunod natin dyan yung ating onions. Pepper. Yung red bell pepper. Yes po. And then, yung ating leeks. Yung ating green onion. Yun. Makita nyo, makulay. Oo, tingnan nyo na. Makita nyo. Ayan, kitang-kita naman. Gandang tingnan, Pagka colorful talaga siya. And even kids talagang maeenggan niya. Mahihikayat sila na kumain. Opo. Yan po. Mga 5 minutes lang, okay na po ito. Luto na tayo. Ay, gano'n? Ganyan lang po kasimple at ganyan lang kadali. Malalaman natin na yan ay luto na kapag kumulo na o kailangan ba medyo tusok-tusukin pa natin yung ating veggies dyan? Ay, hindi na po. Kasi ang veggies natin, mas masarap po siya medyo half. Oo, half cook, no? Wow! Wow! Bravo! Kasi talagang nutritious siya. Napaka-healthy ng ating niluto. So, bago po natin makalimutan, lalagyan po natin siya ng sesame oil. Sa huli na po yan, pagluto na. Ano kaya mag-overpower na dyan, na taste, Sesame oil. Sa dami ng vegetables na yan. And then the chicken, ano kaya dyan, Maya malalaman natin yan. Naamoy na po natin ang sesame oil and then sa huli na po natin ilalagay yung sesame seeds pag isi-serve na po. Ayun! Okay na po siya. So, mga 5 to 10 minutes lang, Luto na po. Kung makikita natin ang ating noodles, luto na siya. Yan na po. And remember, hindi natin ito i-overcook dahil sa mas mainam. Sabi nga ni chef, kung half-cook natin yung ating vegetables. Okay na. Pwede na. Mamaya matitikman natin yan. More to come sa pagbabalik ng Pambansang Almusal. Sa bawat pagsubok, malapit na po tayo. Yes, payday na! May tagumpay. Sa bawat lungkot, may ligaya. Sa bawat patak, may pag-asa. Sa biyahe ng pag-asa, kaagapay mo si Mars Fuel. Events happen around us all the time, in our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us.
interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced, eagle news, because we live in interesting times. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Federalismo. Maraming mga bansang mauunlad ang nasa ilalim ng sistemang federalismo gaya ng Switzerland, Germany, United States of America, Canada, at Australia. Sa federalismo na kanilang ginagamit, binago nila ang sistema para tumugma sa mga pangangailangan ng kanilang bansa. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. People have this misconception that chocolate is bad for your health. But did you know there's actually some health benefits? Chocolate helps improve your blood flow, improves your memory, and most of all, improves your mood. So go out there and treat yourself to some chocolate. And while you're at it, make sure to check out Digital Nest every Tuesday and Thursday at 7:30 p.m. And follow us on Twitter, Instagram, and YouTube at EBC Digital Nest. I am Renee Suarez, your EBC Florida correspondent, and I am 1 with 25. Hello, Digital Nesters. Thanks so much for watching this video. Make sure to give it a thumbs up and don't forget to subscribe to watch our future features. Vulnerabilities for women and children, which we really want to look after because they're such they're an equal component of society. ASEAN's Commission on the Promotion and Protection of the Rights of Women and Children, active in all 10 member states, works to see women are treated equally and children everywhere are protected. All 10 nations within ASEAN have signed on to a declaration to end violence against women and children, ensuring their citizens can live freely and safely. It sets the benchmark of what can be done and should be done. Hopefully we can create a society that is better for women and for children and for families pretty much all over ASEAN. And by focusing energy on education, ASEAN provides a brighter future filled with opportunities for our children, and that benefits all of us. Isang international beauty pageant for kids ang gaganapin dito sa Pilipinas. Inaasahan na darating sa Pilipinas ang mga kinatawan mula sa iba't ibang bansa bago ang buwan ng Agosto. At para alamin sa ginagawang paghahanda ng ating mga pambato sa iba't ibang kategorya, kasama natin ngayon sina Jaslyn Rain Villamor, Little Miss Tourism Philippines World 2018, tapos si Margo Lisel Casanova, Mini Tourism Philippines World 2018. At sa dulo naman si Mariah May Corcoran, Miss Teen Tourism Philippines World 2018. At bukod sa kanila,
Kasama din natin ang Little Miss World Tourism Grand Winner 2017 mula pa sa Australia, Kiana Marie Grosfi. Good morning. Good morning. For Kiana, you are the reigning Little Miss World Tourism. What is the best part of having the crown? Knowing that I worked hard for it, and now I can show other people what you can do. I see. Yeah. Are you, you're half Filipina? Yes. Your mother is Filipina? Yes. I see. Where do you stay? Here, in the Philippines? Pardon? Where do you stay? Where are you from? But my mom's from Iloilo. Oh, Iloilo. Yes. All right. In your Miss World Tourism 2017, what are you supposed to do? Well, I just enjoy it. Like, I have a fun time. It's not something like that you need to. It's something you need to focus on and something you can have fun with, and you don't need to worry too much about it. Just be yourself. And what you do as Miss World Tourism? You went around Australia, the Philippines. What did you do? I traveled to Japan, and Japan? Yes, in Tokyo, and it went for I think 3 days, and it was just really fun, and we got to travel, and yeah. And so, when do you end your reign as Miss World Tourism? You end it in 2018? Well, I get to turn over my crown to the next winner. Oh, I see. So you'll turn it over in the next pageant, right? Yes. All right. For Margot, si Margot, paano mo pinaghandaan ang pageant na ito? I go with different trainings, examples, modeling, talent, and Q&A. At taga saan ka naman? In San Pablo. Taga San Pablo. Saan ka nag-aaral? Sa San Pablo? Yes, at Bulodanyum. I see. Ay, itong kay Maraya. Okay, ano bang bansa ang mga kasama dito sa pageant na ito? Myanmar po, Bulgaria, Thailand. Myanmar, Bulgaria. And many more to come. Ha? Many more to come. Pero mga ilang kayo mga kasali dito? Mga ilang kayo? Yung final 7 po. 7 yung final. Ang tapos yung bago mag-finals mas madami? Yes po. Okay. Jocelyn, bakit ka naman sumali dito sa pageant na ito? Sumali po ako sa contest na to ay para po ma-promote ko yung Pilipinas sa pamamagitan ng talento ko po, at para din po ako magkaroon ng kaibigan at yung makipag-communicate po sa ibang tao, at lalo na galing po sila sa ibang bansa. Kaya ako din po gustong makipagkaibigan sa kanila. Mga ilan naman ang mga kasama mo, mga katunggalin ninyo dito sa Little Miss Philippines na yan? Marami po akong kasama, pero hindi ko pa po alam. Kung ilan? Opo. Wala ka pa, hindi mo pa na-meet sila, yung mga Hindi pa po namin sila na-meet. So, ang magkikita-kita lang kayo sa contest na mismo? Opo. Ay, ano mo pa gagawa sa inyo sa contest? Ano mga pinagagawa dyan sa contest na yan? Yung may questions po sila, tapos we have to answer it. I see. Ikaw, anong mga ginagawa ninyo sa contest? Anong kailangan mong gawin? I think modeling, talent, and Q&A. I see. And so, ikaw, anong mga kailangan mong gawin? Yung pakikipagkaibigan po, dapat po namin malaman kung paano makipagkaibigan po. I see. Ikaw, for Kiana, what are the tips you can give for this year's contestants? I believe you should be yourself and don't be insecure, and you will leave with an experience you won't forget. Okay. Kailan ba mangyayari ito? Alam mo ba kung kailan ang contest? O sige, sabihin mo sa atin, sa ating audience, i-promote mo itong contest na ito. August 2 to 6 po, and sa Crimson Hotel po, Alabang. And I hope you will enjoy our pageant po. Sa Crimson Hotel sa Alabang, anong petsa?
August 2 to 6 po. August 2 to 6, ang 4 na araw, yung ano kayo, magkikita-kita kayo doon, 4 na araw. Alright, maraming salamat sa inyo. Good luck sa inyo. Good luck. Salamat. Thank you po. Maraming salamat at masayang umaga sa inyo. Magbabalik ang Pambansang Almusal. Mga isyong panlipunan. Mga isyong pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga, itinanghal bilang Best Public Affairs Program ng 31st PMPC Star Awards for TV. Nakita ngayon siguro ng PMPC na talagang merong interaction mula sa atin at saka yung publiko. Talagang natatalakay na mabuti ang mga isyong dapat na pagsaligan sa araw-araw. Yan pala ay talagang tumutugon yung salitang public affairs. Di ba yung pakikipag-ugnayan sa publiko? Saganang mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Federalismo. Taong 2008, nag-file si dating Senate Minority Leader Aquilino Nene Pimentel ng joint resolution para i-convene ang Kongreso sa isang Constituent Assembly. Ito ay para sa layuning irebisa ang konstitusyon para buuin ang isang federal system of government. Binuo ang nasabing resolusyon dahil ang sentro ng kapangyarihan at pananalapi ay nasa Metro Manila at napag-iwanan na di umano ang malalayong lalawigan ng bansa. Anya, hindi patas ang pagkakabahagi ng pag-unlad at ang nakikinabang lamang ay ang ilang malapit sa administrasyon. Dahil dito ay lumaganap ang kahirapan at nabuo ang mga armadong pag-aaklas sa buong bansa. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali hanggang alauna ng hapon. Ang Pilipinas ay isang bansang agrikultural na ang land area ay umaabot sa mahigit 30 milyong ektarya. Malaking bahagi nito tinatawag na lupang sakahan. Bagaman ang bansa ay isang agricultural country, problema pa rin ang kakapusan ng supply ng pagkain, lalo na sa mahihirap na syudad. Pero may nakikitang solusyon dito ang tinatawag na urban farming. Sa pamamagitan ng urban farming, kahit sa bakuran o mga bakanting lote, pwede itong tamnan lalo na manggulay at iba pang pananim. Sa pamamagitan din ng makabagong teknolohiya, maituturo sa mga kababayan ang paggawa ng organic na pataba at pag-iimbak ng tubig na gagamitin para mabilis tumubo ang mga pananim. Bukod sa katiyakan sa pagkain, may dagdag na kita pa kung marami ang aanihing produkto. Ako po si Mean Corvera, kaisa sa pagsusulong ng urban farming para na rin sa kasiguruhan ng sapat na supply ng pagkain. From the EBC Singapore West News Bureau, we would like to greet the members of the Church of Christ around the world a happy 50 years of your establishment in the West. At balik tayo sa ating pambansang kusina, mga kapambansa. Eto na, ready na yung dish na inihanda sa atin ni Chef Diva Cocinera, which is braised chicken with vegetables. It's a Korean dish. Actually,
At eto na siya, mga Pambansang! Hindi na, can't wait to taste it. For sure, masarap ito. Okay, Chef, alam namin very busy ka nowadays. Baka Yes po. meron kang gustong sabihin doon sa ating mga Pambansang. Opo. Nagpapasalamat po ako sa mga clients ko din, syempre, ng Diva Cocinera Catering Services po. Thank you so much. And then sa aking mga staff, Diva Cocinera Catering Services Angels. O, diba? So, binabati ko po yung, may nagpapabati po na taga-ibang bansa from Texas, Mami Glo. Wow! At yung Doon sa camera na yan. Okay pa, Mami Glo. And then yung po, meron na naman po akong kodigo. And yung Idol Basti of Taiwan. At yung mga chef po na mga nagpapabate, Chef Jiro Ginto, Chef Daryl, and Chef Nino. Chef Nino. And then, advance happy birthday kay Chef Body Faustino and Chef James. And then, nagpapabati din po si Gerald Pangit ng Morong Rizal. And then, si Mama Cora Porciun Kula and Bebs, hi. And then, Baby Emil, Agel, hello. At saka yung mga solar stops, yung mga naging suki ko din po doon. Thank you so much. At saka yung mga BFFs ko, Ami, Loida, Dali, Luz, Lynn, and Malu. Bye. Hello! Hello! Anyong! Okay. So, doon sa ating mga Pambansa na gustong matikman din yung mga niluluto mong dish, Chef, how can they get in touch with you? Yes po, meron akong FB page, Diva Cocinera Catering Services, and we are located po sa Antipolo City. And then, ang aking FB account po is Diva Cocinera, Angel Diva Cocinera, and Ems Enriquez. And then, my number is 0919-223-5966. Yun po. Thank you so much. Maraming pong salamat sa opportunity. Yes, at magbabalik ang Pambansang Almusal. Ang Pambansang Almusal. As Eagle Broadcasting Corporation marks its 50th year, it is conducting several activities under the theme EBC Cares, enabling a better community. Health and nutrition are key factors on child's learning and well-being. EBC's feeding program encourages the community to combat malnutrition among children and ensure them a healthy future. EBC's cleanup drive and citronella planting hopes to help the community in caring for environment and preventing diseases such as dengue. EBC's public service program, Paglilingkod sa Bayan, Serbisyo para sa Mamayan, has opened its doors to government agencies so more people can avail of these services. EBC's blood donation program and medical mission continue to spearhead life-saving projects, and EBC's livelihood seminar teaches and guides those who want to have additional income and business. EBC Cares, serving the people in these interesting times. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Know the latest news and information here and abroad. In Agila Balita, track the latest happenings in the provinces in Agila Provincia. Be aware of important events in Asia, in ASEAN in focus, and be updated in the biggest news around the world in Eagle News International. Tune into Mata ng Agila and get the day's headlines and news that are sharp, accurate, and objective. Only here at Net 25. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali hanggang alauna ng hapon. Hello, my name is Samantha Suarez and I'm reporting here from Gainesville, Florida. Behind me is the Florida Museum of Natural History, home to a butterfly rainforest featuring hundreds of butterflies from across the world.
Do you know another place that has sites from across the world? Well, check out Digital Nest on Tuesdays and Thursdays at 7:30 p.m. And I'm 1 with 25. Hey guys, I hope you enjoyed this video. Make sure to leave some love by giving it a thumbs up, and don't forget to subscribe here at ABC Digital Nest so you don't miss any of our upcoming features. Iba't ibang di pangkaraniwang pangyayari ang nagaganap sa ating komunidad sa buong bansa at magiging sa iba't ibang panig ng daigdig. Mga pangyayaring nagpapakilo sa damdamin, nagsisilbing inspirasyon at nakakaapekto sa mga mamamayan. Sa mata ng Agila, patuloy kaming maghahatid ng tunay, patas at balanse mga balita na walang ibang motibo kundi serbisyo publiko. Subaybayan ang mga hatid naming balita sa Eagle News PH Facebook at Twitter pages. At sa Eagle News Live YouTube channel. At sa aming website, ang eaglenews.ph. Mata ng Agila! Lunes hanggang Biyernes, alas 6 hanggang alas 7:30 ng gabi. Nagbabalik ang Pambansang Almusal. Patuloy ang pag-ulan sa mga panahon na ito at isa sa mga sakit na kinatatakutan natin ay ang leptospirosis. Yan ang tatalakayan natin ngayon kasama si Doc Beverly Aledo. Good morning po, Doc. Magandang umaga po. Magandang umaga po. Good morning po sa inyo lahat. Ano po ba itong ang biro nga po nila, pag lulusong ko daw sa baha ngayon, kanang paang iunahin mo para right to spirosis. Pero ang left to spirosis daw po ay sakit. Ano po ba yan? Ang leptospirosis ba, napakaraming kaso po ngayon yan na nanggaling po yan sa, kumbaga sa daga. So, dumi ng daga. Dumi ng daga. Although contaminated na soil, pwede rin na, and water. So yung sa dumi nila, sa ihi nila, dun po. So, so yung pag ano ba sa ano po ba yung dapat may pag may sugat ka o miski dapat na may open, sugat, may open wound. Opo, kasi may entry sa skin. Ayun. Kaya yun ang sa nating pinagbabawal pag ganitong tag-ulan, lalo na pag sa mga pag may sugat ka din sa paa, sa binte, dapat proteksyonan. Hanggang merong tubig na kontaminado. So, marami po tayo kasing mga daga na nagkalat ngayon dahil sa ating baha. Sa baha at saka yung sa dumi ng ating kalsada, yung mga yung mga putik na kontaminado po. Oo, at saka yung mga sa sewerage system natin, ang daming mga tayo naman mga Pilipino talagang susulong tayo dahil kailangan kailangan namang kung kailangan magtatrabaho ka, kailangan dumaan ka sa baha. So, ano po ang masamang epekto nito dito? Ano po ang ginagawa ng leptospirosis? Sa kalusugan natin talaga pong masama ito dahil di po ba nabalita kailan lang marami na pumamatay dahil sa leptospirosis. Ano po ba ang ina-atake nito? Ang staging po ng leptospirosis, dalawa. Ito po yung tinatawag nating yung septicemic, yung sabihin yung during incubation period, dito yung parang flu-like symptoms po. May lagnat, masakit ang ulo, masakit ang tiyan, walang ganang kumain, masakit ang mata. Kumbaga, talagang sickly. No? Nandyan na, usually ang incubation period nito o yung nangyayari sa yung ganitong weeks, mga 2 weeks po yan. Yung ito nangyari sa sistema natin. Then, pag mahina ang resistensya ng pasyente, ito na po yung tinatawag natin icteric phase. Ito yung mga naninilaw sila. So, apektado ng atay. Apektado na po ang kidney. Dito tayo nagkakaroon ng problema. Ang kidney natin ang maraming inaatake. So, ito po yung kaya nagkakaroon tayo ng maraming nagda-dialysis.
So kung hindi po nila na aagapan ito po yung kinamamatay ng pasyente. Ay ano po ang ano po ang dapat gawin kung ano ka ng pag nagpasuri ka, malalaman nila na malalaman na po kaagad yun dahil nakikita natin yan sa blood. So kailangan po nagkakaroon ng test. So kung yung manggagamot o pagpunta mo sa hospital or clinic ay may suspicious na ganun na ang sakit mo. So gagawin niya magpa-blood test so para malaman na yun na yung sakit. And even yung tinatawag natin sa cerebrospinal fluid and even sa mata natin nagkakaroon po ng examination sa mga fluid para magkita kung positive. So pag with high suspicious ng ganon, nagsisimula na tayo ng high dose of antibiotic na kailangan nating talagang aggressive treatment. Kasi kung hindi tayo aggressive treatment, we can lose the patient po. So, ibig sabihin nito, para kung kayo ay may sugat, napadaan kayo sa baha, pagkatapos kayo nilagnat. So, magpakonsulta na kaagad. Konsulta na agad na doktor, para hindi tayo ospital o clinic. Para hindi natin kumbaga magkaroon tayo ng prevention. Although hindi pa prevention yun, ano? Kumbaga, nandun na. Kasi nandun na siya. Kumbaga, maagapan natin kaagad kung ano yung pwedeng mangyari. Oo, gawin. Although pinakamarami pong nagkakaroon ng ganitong kaso, yung mga mas adult. So, ang mga bata, hindi ho ganon eh. Dahil ang mga bata, di po ba, pag ganitong bahana, hindi natin pinapayagan. Pero yung mga adult talaga, ito po yung mulumulusong. Yung mga magtatrabaho na kailangan lumabas ng bahay, kailangan bumili ng pagkain. Sa hindi makapagluto, bibili ng pagkain. Kaya ingatan ho natin dahil yung sa prevention, wala hong prevention eh. Talagang treatment, aggressive treatment ang ginagawa ng mga doktor sa hospital nowadays na nagkakaroon tayo ng mataas na incidence pa ng leptospirosis. So hindi natin maiiwasan ito kung talagang madalas magbaha ngayon, especially now. Sunod-sunod ang mga bagyo. So hindi natin maiiwasan na lumusong sa baha. Yung mga lumulusong sa baha, protection na may sugat, magbotas o maglagay ng proteksyon. Kung hindi kayo makapagproteksyon at tinamaan na kayo ng lagnat, pumunta na kaagad kayo sa sa manggagamot. And ito pa yung kahit na walang sugat, minsan baka mamaya masugat along the way. Kaya talagang mag-iingat. Alright. Ano po ang mga additional tips natin para maiwasan ng leptospirosis? Okay, siyempre tayo, yung sanitation, dapat talagang malinis ang paligid natin dahil itong mga, alam naman natin yung tag-ulan na buwan. So, sa ganitong mga panahon, dapat malinis ang paligid. Hindi lang yung mga sa tubig kasi dahil marami rin contaminated na soil. So, and yung mga merong mga may butas dyan, doon po, lumalabas ang mga daga. So, kailangan nating takpan na yan para hindi na ho sila lumabas. Kasi kawawa, lalo na pag ang mga bata ang tinatamaan, mahirap dahil mabilis po ang ganitong sakit. Alright. Kung gusto po nilang kumonsulta sa inyo, saan po sila pupunta at pakisabi na ang address at contact number. Pwede niyo po akong tawagan o i-text sa 0927-216-4800. And may clinic po ako sa May Kamuning, sa tapat po ng Delgado Hospital, apartment 20, room 209. So, Kamuning, number 20 Kamuning. And meron din po ako dito sa May Kulyat, sa likod lang po ng 7-Eleven. Okay. Hindi ho naman nagbabaha sa Kamuning? Hindi po. Ayun. Baka pagpunta sa inyo doon, mapalusong sa baha. Maraming salamat po, Doc. Maraming salamat din po. Magbabalik ang Pambansang Almusal. I am Leo Aquino, EBC correspondent from Vancouver, Canada, and I am standing here in front of the Olympic Cauldron located in downtown Vancouver. Did you know that the 2010 Winter Olympic was hosted in Vancouver? Make sure to tune in to Digitalness every Tuesday and Thursday at 7:30 p.m. I am Leo Aquino, and I'm 1 for 25.
Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Sa lahat ng minamahal kong kaalip ng Iglesia ni Cristo sa Amerika, taus-puso ko po kayong pinabate sa pagsapit ng ika-50 taong pagkakatatag sa Estados Unidos. Nais ko rin ipaabot ang pagbating ito sa ating mahal na tagapamahalang pangkalahatang si kapatid Eduardo V. Manalo, na sa kanyang pangunguna ay mas lalong lumawak ang Iglesia ni Cristo sa buong mundo. Ako po ay si Amy Marcos, Gobernador ng Ilocos Norte, at muli, Happy 50th Anniversary sa inyong lahat! Hi, I'm Madeline. And I'm Samantha. And we're the Callion Twins. Please watch Digital Nest on Net 25 every Tuesday and Thursday at 7:30 p.m. And please subscribe to our YouTube channel, which is Digital Nest EBC. Callion Twins, signing off. Balik ang Pambansang Almusal. Hot issues po tayo ngayon. Mahigit 200,000 manggagawa sa bansa ang naging regular sa kanilang mga trabaho sa unang 6 na buwan ng taon. Ayon sa Department of Labor and Employment, target nila na maging regular ang nasa 300,000 empleyado ngayong taon. Kabuo ang 243,418 na manggagawa ang naregular sa unang kalahati ng taon. Ayan. Alright, ito yung... That's good news. Good news yun. Kasi naman, yung madaming, yung mga contractual natin, dapat irregular na nila after so many months. Saka mahirap kasi maghanap ng palipat-lipat ng awa talaga yung mga magsasama. Ay, endo na po ako. Imagine, every 6 months, every 6 months, endo. Yes. So, hanap ng trabaho. Tapos, pag ano, i-rotation ka pa. Hindi ka katatapos mo lang. Yung iba naman. Paano makakapag yung mga trabaho? Di ba dapat kapag ka 6 months, kapag maganda ang performance mo, dapat automatic magiging regular. Kung hindi maganda, di pa, separate ka. Let go ka. Hindi yung ano-ano. So, at saka mapipilitang magsipag at saka gumawa ng tama yung mga kasi alam nila na sila. Regular. At the same time, magkakaroon sila ng mas magandang benefits sa company. Exactly. Magkakabenepisyo na talaga sila. Samantala sa iba pang balita, isinisisi na Department of Trade and Industry o DTI sa masamang panahon yung mga paglabag sa suggested retail price para sa mga agricultural product nitong mga nakalipas na araw. Ayon kay Trade and Industry Secretary Ramon Lopez, ito'y matapos silang makatanggap ng mga ulat na tumaas ang presyo ng ilang produktong nakasaad sa SRP ng DA o Department of Agriculture. Halimbawa na lamang anya, pulang sibuyas. Sumampa po sa 120 pesos kada kilo mula sa dating 95 pesos kada kilo. Batay sa monitoring ng DTI, nakaapekto sa pagbiyahe ng mga agri-products ang malakas na pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa. Dulot na yan ang habagat, kaya tumaas ang presyo ng mga ito. Ilan din sa mga tumaas ang presyo? Carrots. Napansin mo yan. Ang presyo ng mga isda, ay, naku. Parang yung dati mong nabibili, kalahati na lang yung mabibili ng dahil sa yung price nito. Kaya ano ba ang stand ng DTI dyan? Pag pwede ba sila talagang magtaas ng kung regulated yun, hindi ba? May mga regulated na mga produkto. Pero itong katulad, halimbawa, yung carrots, hindi mo kasi yan masasabi, depende yan sa natin sa
weather natin. Yung mga sa gulay. Kaya, pero ano yon? Ang ibig sabihin na hindi nila wala nang suggested retail price pag gano'n. Sa mga canned goods actually meron. Yung kagaya nung yung sibuyas, biro mo 95 to 120. 140. Yung mga, ang laki ng taas nun. So, ang DTI is walang Ewan ko sa kanila, magagawa. kaya bigla naglagay sila ng SRP. Tignan natin kung masusunod yun. Kasi nga depende yun sa sa panahon. Pero yung taas ng hindi yung mo... biglang taas. Kapag biglang taas, helpless naman ng kawawa naman yung consumer. So, I think there should be a doon kung ano ang gagawin pag biglang taas ng gano'n at saka sobrang taas. Hindi mo malaman ngayon kung ano ang sobra, kung ano At saka hanggang saan dapat, yung kumbaga may ceiling talaga, kung hanggang saan pwedeng itaas, hindi pwede yung more than Yun nga So, yun ang, ay kailangan siguro natin kumuha sa kanila, sila ng, gumawa sila ng paraan para masabi sa atin kung ano ang dapat umiira. From this price to that much, pwede pa. Pero pag tumaas pa dito sa ganito, sobra na. Sobra na. Yung presyo. Okay. Dapat meron ng parusa yun. Diba? Samantala, naglatag ng long-term solution ng Duterte government upang malutas ang kahirapan sa bansa. Kasunod na resulta ng isang survey na nagsasabing mahirap pa rin sila sa second quarter ng 2018. Lumitaw sa survey ng Social Weather Stations o SWS na 48% ng respondents o nasa 11.1 million na pamilya ang nagsabing mahirap pa rin sila, na mas mataas ng 6% sa nakaraang survey. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque, seryoso ang gobyerno na lutasin ang problemang ito sa kahirapan, kaya sineseryoso rin nila ang naging resulta ng survey. Kabilang sa plano ng gobyerno ay ang alisin ang import quota ng bigas at lumikha ng mas maraming trabaho sa bansa sa pamamagitan ng Build program ng pamahalaan. Hapon sa SONA, isa yung sa binigyan diin ni Pangulong Duterte na yung pagbaba, tapyasan pa ang presyo ng bigas. Yung sa end of contract, lalo pang banggit natin kanina. Tapos, yung, ano ba ang tawag dito? Yung, dito nga sa build na ito. Na, pagbibigay ng trabaho. Yes. Pero ang point doon, mas madaming naghihirap ngayong hindi milyon, yun ang hindi biro yun. Hindi nabanggit yung accomplishments Oo, pero kasi nga ang accomplishment kung ganun kadami ang problema. I mean, isolve muna yung mga kasi ang hindi makaka-apekto doon sa mga mahihirap ang accomplishment. Ang sasabihin nila, gutom kami. Wala rin kaming trabaho. Paano ang unemployment is ang employment rate bumababa rin. So, yun ang mga matitinding problema na yung build, sinasabi natin hindi lang yun, ng trabaho. Pero as of now, hindi lang nangyayari. Tingnan pa natin sa mga susunod na months. Yun ang tututukan nila ngayon. Di ba yun ang sinabi kahapon? Ang tututukan nila actually after 2 days yung Bangsamoro Organic Law. Ayun. Kailangan mapirmahan na daw yun. Kasi naman kapayapaan ng doon ang pinag-uusapan doon. Kung walang kapayapaan, mahihirapan din tayo. Kamusta na yung rehabilitation? Yun ang problema. Yun din. Yung isang problema na, yung rehab, hindi pa nag-start Nag-start. Isang taon na? Oo. Sige, ikaw na muna dalawin. Naku, eto sa iba pang mga balita po, sinamantala ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang ikatlong State of the Nation Address para itulak ang draft ng Federal Constitution na binuo at isinumite ng Consultative Committee. Sinabi ni Pangulong Duterte na 4 na administrasyon bago ang kanyang termino ang nagtangkang amyendahan ang 1987 Constitution pero pawang nabigo sa iba't ibang dahilan. Kaya itinuturing daw nitong natatanging karangalan at pribilehiyong tanggapin ang draft
Federal Constitution na kumakatawan umano sa pangarap at adhikain ng sambayanang Pilipino. Ayon pa kay Duterte o Pangulong Duterte, kumpiyansa siyang susuportahan ng mga Pilipino ang bagong saligang batas na magpapalakas daw sa ating mga democratic institutions at magbibigay ng oportunidad sa lahat para umunlad. Ayun. Ang problema dyan, hindi natin naintindihan. Kulang sa impormasyon, kaalaman. Almost 80% ang hindi nakakaintindi. And therefore, pag hindi mo naintindihan, mahirap ipasa yan. Dahil meron tayong plebisito na pagdadaanan. Paano ka makakaboto sa plebisito ng affirmative kung hindi mo naintindihan? Yes. Okay. Coffee break na. Ang Jim's 5-in-1 Coffee Mix ay may sangkap na Korean ginseng. Nakakatulong ito para maging masigla, malakas ang katawan, at tumulong magpatalas ng memorya. May agaricus mushroom na mabisang antioxidant. Mag-Jim's Coffee Mix ka na, ang kapeng kakaiba. Basta kape ang pag-uusapan, syempre, hanapin ang may tatak Jim's. Kaya mag-Jim's na rin kayo para tulungan lumakas ang inyong immune system, sabay ng proper diet at healthy lifestyle. Uminom ng Jim's 5-in-1 Coffee Mix, mabibili sa supermarkets, groceries, convenience stores, and drugstores nationwide. Magbabalik ang Pambansang Almusal. Ang Pambansang Almusal, Pambansang Almusal. Greetings to all the kapatid ng INC sa USA. I'm Francis Chua, Chairman Emeritus of Philippine Chamber of Commerce, Chairman of the International Chamber of the Philippines, and Honorary Chairman of the Chinese Chamber of Commerce and Industry. I would like to take this opportunity to greet the INC kapatid all over the world for the 104th anniversary, their first mission to the US INC for the happy 100th anniversary. And most of all, our greetings goes to our most honorable and pinakamahal natin, President Edward. Mabuhay po ang INC, mabuhay po ang Pilipinas. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. From Honolulu, Hawaii, we would like to wish all the members of the Iglesia ni Cristo in the Philippines a happy 104th year anniversary. And we're back! Bago tayo kumain, mag-family notes muna tayo. When it comes to family life, bawat isa o both parties strives to figure out kung paano magiging ideal ang relationship between parents and children. Yan ang ating tatalakayin sa ating family notes on a Homey Tuesday, Positive Parenting, Parent-Child Relationship. Ang positive parenting techniques work well for raising children with discipline and good moral values and are every parent's dream. Pero ito ay hindi magiging madaling gawain para sa mga magulang. Yes, kaya naman napakahalagang malaman natin ang parent and child relationship na it's a two-way street, 'di ba? Dapat may partnership dito ang ating mga parents and ang kanilang mga anak. Kapag na-develop ng mga magulang yung tinatawag na effective parenting skills, siyak na mapupunan nila ang tinatawag na generation gap kapag naunawaan na magulang ang balance kung kailan at saan niya itatakda ang boundaries o limitasyon para sa kanyang mga anak, kung kailan niya dapat i-encourage o i-discourage ang mga ito. One problem kasi, mga magulang, kapag na-spoil ang mga bata, dito nagsisimula ang problema. Napakahalaga na matutunan ng mga magulang kung paano magiging mabuting magulang. Sa ganitong paraan, mas nagiging solid ang samahan ng magulang at anak. Pero, kung hindi matutuhan ng mga magulang how to be a good parent, dito nagsisimula ang gap
dito na di-develop ang distance between the parent and the child. Yes, pero with proper understanding, youth can also strengthen their relationship with their parents. Dapat hindi lamang magulang ang madalas mag-reach out, kundi ang mga anak din, di ba tayo, kung nais natin na maging matatag yung samahan ng ating family. Yes, pero hindi naman masamang maging magpakumbaba pareho, di ba? Basta maging mapagkumbaba, lalo na yung mga anak, sa halip na mga magulang pa ang magpakumbaba. Kailangan lamang ay habang bata naroon na yung pagsubaybay ng magulang. Yes, at kahit sa pagtanda nating mga anak, kung sila or tayo ay nataniman ng mga values, good manners at discipline, tiyak na tayo ay mag-blossom in the fields of life. Maiwan man tayo ng ating mga magulang, di ba? Yung tinuturo nila sa atin lagi. And a garden with different flowers becomes beautiful when it blossoms, katulad din ng magulang. Kung sila po'y katulad ng hardinero na alam kung paano alagaan ang kanilang itinatanim, dapat ang magulang ang nakakaalam din ng personalidad ng bawat isa sa kanilang mga anak. Ayun. Then, their garden will become fragrant. Then, this is what positive parenting is all about. Yes. Ang ating family notes quote of the day: every young adult has the potential power to help the entire world. He just needs the right guidance and support. Guidance and support. Ayan. Thank you so much kay Chef Diva Chef, Cosinero. tikman na natin. Greetings, Cedric. Salamat sa Metal Corporation, manufacturer of quality metal, wooden, vinyl, aluminum mattress foam, and upholstered sala set located at Bunsuran First, Pandi, Bulacan. Asya, greetings tayo. Happy birthday kay Bubbles Paraiso, ang aking kami si Julia Kisumbing. Happy birthday sa inyo, si Anke Frilles. At binabati ko si Edwin, congratulations doon sa mga exhibit mo doon sa SONA kahapon. Ang daming mga natutong mga taga-kongreso marunong na gumawa ng kanilang mga water bonsai. At sa mga nanonood ngayon, binabati ko si Neonis, tsaka si Jen, at tsaka si Michelle, si Angel. Yan, I just want to extend condolences po sa Callejo family sa pagkakamatay po ni Uncle Conrad Balanag Callejo. Yan, condolence po. Condolence po. Don't forget to watch Down By mamaya, 10:30. Binabati ko rin ang sa Pico family, Facal family, and Arsena family. Good day. Tapos na naman ang 2 oras na balitaan natin, kwentuhan at masarap na kainan. Ay, kita-kita ulit tayo bukas pagpatak ng alas 5 ng umaga. Dito lang sa Pambansang Almusal! Kain! The third State of the Nation address of President Duterte has been delayed for almost an hour after the House of Representatives went through a change in House leadership. President Duterte's SONA was supposed to start at 4 in the afternoon. Malacanang earlier said that the President's SONA is expected to last from 35 to 45 minutes. But just minutes before President Duterte was supposed to deliver his third SONA, former President and Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo took her oath as new Speaker of the House of Representatives. Arroyo is the latest female to assume the speakership post. She replaced Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez after a manifesto of support to endorse her as House Speaker circulated Monday morning. The former president took over the rostrum minutes before Alvarez was seen welcoming President Duterte at the House. President Duterte's ally said the ouster move against Alvarez has the support of the president's daughter, Davao City Mayor Sara Duterte Carpio, who earlier had a spat with Alvarez. The Alvarez and Duterte Carpio conflict started last February when he called the Davao City Mayor as part of the opposition after she formed the regional political party Hugpong ng Pagbabago. The war against drugs is far from over. President Rodrigo Duterte reiterated this in his third State of the Nation address. He also slammed human rights activists who criticized the drug war, calling their efforts misdirected. Let me
begin by putting it bluntly. The war against illegal drugs is far from over. But before the war resulted in the seizure of illegal drugs worth millions of pesos, today they run billions in peso value. I can only shudder at the harm that those drugs could have caused had they reached the streets of every province, city, municipality, barangay, and community throughout the country. Sadly, I have yet to hear, really, howls of protest from the human rights advocates and church leaders against drug lordism, drug dealing, and drug pushing as forceful and vociferous as the ones directed against the alleged errant enforcers in the fight against these social scourges. If you think that I can be dissuaded from continuing this fight because of our demonstrations, your protests, which I find the way misdirected, then you got it all wrong. Your concern is human rights. Mine is human lives. Human rights to me means giving Filipinos, especially those at the society's fringes, a decent and dignified future to the social and physical infrastructures necessary to better their lives, the lives and freedoms, and the hard-earned property of every Filipino whose condition we wish to improve shall be protected from criminals, terrorists, corrupt officials, and traffickers and contrabands. You worry about the present. I am concerned both the present and the future. I worry about the future because I know what crimes can do to the youth of this country if not stopped. Crimes can make humans cesspools of succeeding generation. I will not allow it to happen. Not during my life. After setting aside a landmark ruling of a UN-backed tribunal on the disputed South China Sea, President Duterte justified the country's renewed ties with Beijing. In the same third State of the Nation address, the President highlighted the fruits of the Philippines' re-energized relations with China, such as cooperation on combating transnational crimes. President Duterte, however, maintained that the country's commitment to the West Philippine Sea, despite its newfound friendship with China. Our re-energized relations with China has also led to an unprecedented level of cooperation between our nations on the war against transitional crimes. Our shared intelligence led to the discovery and dismantling of the clandestine Shabu laboratories and the arrest of Chinese chemists with the Dragon organization called Wu Syndicate. Our improved relationship with China, however, does not mean that we will waver in our commitment to defend our interests in the West Philippine Sea. This is why we engage China through this bilateral and multilateral platform, such as the ASEAN-China and the Philippines-China bilateral consultation mechanism. Opening lines of communication and amicably managing differences have led to positive development that include renewed access of Filipino fishermen to the areas in dispute in the Philippines, West Philippine Sea.
Participation in the ASEAN-China dialogue has also resulted to the draft framework for the Code of Conduct in the South China Sea, which intends to resolve peaceful disputes by peaceful means. President Duterte reiterated his call to miners not to destroy the environment. He said he expects them to do their part in ensuring our nation's sustainable development starting now. I again warn responsible miners along with their patrons to stop destroying our watersheds, recharge areas, forests, and aquatic resources. You can no longer fish in our rivers. It's all contaminated. And the color is not even brown or purple or white. It's black. You want to see it? I will invite you. We can go to the Walwal and the other mining areas. And I'm sure you will puke with what is happening to this country. Expect reforms, radical ones. I do not intend to quarrel with anybody with the money, but for as long as I'm here, I said, you will just have to contend with me. Expect you to do your part in ensuring our nation's sustainable development starting now. Exhort all concerned agencies and local government units to uphold the concept of intergenerational responsibility in exploring and the utilization of our mineral wealth, protection and preservation of our biodiversity, anchored on the right to a balanced and healthy ecology. The Senate unanimously ratified the bicameral conference committee report on the organic law for the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, or the Bangsamoro Organic Law. Majority Leader Juan Miguel Zubiri presented the report on the floor. Finally, Mr. President, we can achieve a just and dignified peace for our brothers and sisters in Mindanao. Mr. President, I would just like to insert the explanatory note of the bicameral conference committee report for the record and move, Mr. President, for its approval. To adopt and ratify, rather, the bicameral conference committee report. Is there no objection? Chair hears none. Motion is approved. Thank you very, very much, Mr. President. Now, he thanked his fellow senators who helped him during the lengthy and sometimes feisty joint panel meetings. Mr. President, Frank Dulon, who really did a yeoman's job in assisting us in coming up, heading the subcommittee groups on the powers given to the Bangsamoro justice system, and several other provisions, Mr. President. He did a wonderful job. Former Senate President Senator Coco Pimentel, all issues concerning local government, he really assisted us from the very beginning, being the son of the local government code, because the father of the local government code is seated right there, Your Honor. The brother, not to age our good former Senate President Aquilino Pimentel Jr. Currently, the autonomous region in Muslim Mindanao gets 70% of the collections of a province or city from national internal revenue fees and charges, as well as taxes imposed on natural resources. The remaining 30% goes to the national government. Under the BOL, the taxing powers of the ARMM have been preserved and actually increased, as the bill now allows the Bangsamoro government to collect capital gains tax, donors tax, estate tax, and documentary stamp tax. The proposed measure also provides fiscal autonomy to the Bangsamoro government through the automatic allocation of the annual block grant, equivalent to 5% of net revenue collections of the Bureau of Internal Revenue and the Bureau of Customs. The Bangsamoro government will also jointly explore and utilize with the national government through the Department of Energy natural resources within the region. The regional government will also be granted full control over their inland waters
except for bodies of water that contribute power to areas outside the region. The BOL also provides that 6 municipalities in Lanao del Norte and 39 barangays in North Cotabato could vote for their inclusion in the region in a referendum. Federalismo. Maraming mga bansang mauunlad ang nasa ilalim ng sistemang federalismo gaya ng Switzerland, Germany, United States of America, Canada at Australia. Sa federalismo na kanilang ginagamit, binago nila ang sistema para tumugma sa mga pangangailangan ng kanilang bansa. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. How will we keep the prices down? Pero baka matulungan niyo ako dito. May kaibigan ako taga Kapitolyo. Baka kilala niyo ho? Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali hanggang alauna ng hapon. Two people, including the gunman, are dead and 13 wounded in Toronto after a shooting in the busy Greek town neighborhood, adding to concern about gun violence in Canada's largest city. The suspect is believed to have opened fire at police before killing himself, Global News quoted a Toronto police source as saying. Officers, some armed with rifles, sealed off Greek town's main street, known as the Danforth, after getting the call around 10 p.m., or that's 0200 GMT Monday. Witnesses described to local media hearing about 20 shots and the sound of a weapon being reloaded several times. Mass shootings are rare in Canada's largest city. The incident comes with Canada's largest metropolis concerned over a surge of shootings, more than 200 this year. About 2 dozen have been fatal. Canada traditionally has relatively low levels of gun violence, particularly compared with its neighbor, the United States. Mayor John Tory said night's firearms Sunday night's firearms violence is evidence of a gun problem in Toronto. President Trump warned Iran of consequences, the likes of which few throughout history have ever suffered if it threatens the United States. Take a look. Never ever threaten the United States again, or you will suffer consequences the likes of which few throughout history have ever suffered before, he said on Twitter in a direct message to Iranian President Hassan Rouhani. We're no longer a country that will stand for your demented words of violence, death. Be cautious, Trump said, writing the entire message in capital letters. The response came after Rouhani earlier Sunday issued his own warning to the U.S. leader not to, quote, play with the lion's tail, saying that conflict with Iran would be the mother of all wars. The escalation of bellicose rhetoric comes just 3 weeks before the first round of banking sanctions suspended under the nuclear deal is reimposed. Bigger sanctions, which will take effect in November, are aimed at cutting off virtually all of Iran's oil market. Earlier, Mike Pompeo, the U.S. Secretary of State, called Iran's ruling elite a mafia who have amassed vast sums of wealth while allowing their people to suffer.
He also confirmed that Washington wants all countries to reduce their imports of Iranian oil as close to zero as possible by November 4, part of U.S. efforts to increase economic pressure on Tehran. The Trump administration sanctioned Larijani in January for human rights abuses because we weren't afraid to tackle the regime at its highest level. We have an obligation to put maximum pressure on the regime's ability to generate and move money, and we will do so. At the center of this campaign is the reimposition of sanctions on Iran's banking and energy sectors. As we've explained over the last few weeks, our focus is to work with countries importing Iranian crude oil to get imports as close to zero as possible by November 4th. Zero. And there's more to come. Regime leaders, especially those at the top of the IRGC and the Quds Force like Qasem Soleimani, must be made to feel the painful consequences of their bad decision making. We are asking every nation who is sick and tired of the Islamic Republic's destructive behavior to join our pressure campaign. This especially goes for our allies in the Middle East and Europe, people who have themselves been terrorized by the violent regime's activity for decades. For 40 years, the Iranian people have heard from their leaders that America is the great Satan. We do not believe they're interested in hearing the fake news any longer. But I think everyone can agree that the regime in Iran has been a nightmare for the Iranian people. Chinese Premier Li Keqiang has vowed stern action over the latest safety scare to hit the country's pharmaceutical industry as a mounting scandal over a rabies vaccine sent drug stocks tumbling. China's Food and Drug Administration announced late Sunday that it had ordered all production stopped at one of the country's biggest vaccine makers, the Changshan Biotechnology. Last week, vaccine maker Changshan Biotechnology was found to have falsified production data for its rabies vaccine. The firm has been ordered to halt production and recall rabies vaccines. The vaccine is subsidized by the government and is given to infants across the country. It's not known how many children have received the vaccine, but there have not been any reports of children falling ill after receiving the inoculation. The Chinese government has not said what impact the substandard vaccine could have on a person's health. This is not the first time standard vaccines have been produced in China. In 2016, an illegal vaccine ring, which involved hundreds of people, was uncovered. Some $88 million worth of vaccines were found to be inadequately refrigerated and were not transported in approved conditions. By law, incumbent GOP Governor Eddie Calvo is no longer allowed to run again, as he will have served 2 consecutive terms as governor, which makes this race that much wide open for a number of hopefuls, both Republicans and Democrats. The sole GOP hopeful is Lieutenant Governor Ray Tenorio, who visited the Philippines in November of last year. According to reports, however, he could face an uphill battle in maintaining GOP control of the governor's office, especially after an incident involving a confrontation with a police officer. As for the Democrats, there are as many as 4 candidates in the running, to include former Governor Carl Gutierrez. Another Democratic hopeful is Territorial Senator Dennis Rodriguez, who also visited the Philippines, as seen here. Topics that could influence voters include the economy, the environment, and even access to medical marijuana, among others. Although Governor Calvo's office was not readily available for an interview, his communications team did email Eagle News with a list of additional topics that they say Guam voters need to consider. The first one deals with the fiscal year 2019 budget, in which the government is dealing with an anticipated revenue shortfall because of reduced taxes created by Federal Jobs Act and tax cuts policy. The debate involves balancing additional revenues versus steep cuts into government services. Another issue
is the island's only public hospital that is in need of subsidy. In spite of Governor Calvo's efforts, the legislature has allegedly ignored the perennial shortfall of about $30 million. The Guam Memorial Hospital is mandated to help all who walk through their doors, regardless of their ability to pay. Meanwhile, Guam's Election Commission has indicated some optimism as it has printed additional ballots for the primary and special elections from about 168,000 to 170,000. Also, according to its website, it's tracking as many as 51,382 registered voters as of the end of June, hoping to surpass the total from 2014, which was 51,975. The territory's primary elections are scheduled for August 25, followed by the general elections on November 6. The last Democrat to have ever served as governor was Carl Gutierrez, who served 2 terms up until 2003. Reporting from Honolulu, Hawaii, I'm Alfred Asenas for Eagle News, 1 with 25. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Ang Pilipinas ay isang bansang agrikultural na ang land area ay umaabot sa mahigit 30 milyong ektarya. Malaking bahagi nito tinatawag na lupang sakahan. Bagaman ang bansa ay isang agricultural country, problema pa rin ang kakapusan ng supply ng pagkain, lalo na sa mahihirap na syudad. Pero may nakikitang solusyon dito ang tinatawag na urban farming. Sa pamamagitan ng urban farming, kahit sa bakuran o mga bakanting lote, pwede itong tamnan lalo na manggulay at iba pang pananim. Sa pamamagitan din ng makabagong teknolohiya, maituturo sa mga kababayan ang paggawa ng organic na pataba at pag-iimbak ng tubig na gagamitin para mabilis tumubo ang mga pananim. Bukod sa katiyakan sa pagkain, may dagdag na kita pa kung marami ang aanihing produkto. Ako po si Mayan Corvera, kaisa sa pagsusulong ng urban farming para na rin sa kasiguruhan ng sapat na supply ng pagkain. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali hanggang alauna ng hapon. On July 27, 2018, members of the Iglesia ni Cristo from all over the world will be celebrating their 104th anniversary. And in the United States of America, they will be celebrating their golden years, which is the 50th in the West. Several of our big business executives from the Philippines, as well as officials from the different sectors in our country, have greeted the Iglesia ni Cristo on their anniversary. Greetings and congratulations to all the members of the Iglesia ni Cristo on your 104th anniversary. I also extend my greetings for INC's 50th in the West celebration this July 27, which will be held in Hawaii, USA. Congratulations to the progressive leadership of your Executive Minister, Brother Eduardo Manalo. The INC has always been and will always be a great partner of the business community. Mabuhay ang INC. Mabuhay ang Filipinas. On behalf of the Confederation of Employers of the Philippines, I would like to extend the warmest greetings and congratulations to the Iglesia ni Cristo on its 104th anniversary. I would like to take this opportunity to greet the INC committee all over the world for the 104th anniversary, and of course especially to the US INC for the happy 40th anniversary. And most of all,
Our greetings goes to our most honorable and pinakamahal namin na si Ka Edward. Mabuhay po ang INC, mabuhay po ang Pilipinas. I would like to congratulate the Iglesia ni Cristo on their 104th founding anniversary. Also, happy 50th golden anniversary to all the members in the United States. And knowing that celebrations are underway all around. Mabuhay ang INC, mabuhay ang Pilipinas. Congratulations and happy 104th anniversary to the Iglesia ni Cristo, especially to our dynamic leader, Executive Minister, Brother Eduardo Manalo. I'm also extending my very best wishes to all the members of the INC residing in the United States of America on the occasion of their 50th anniversary. We in the business community, particularly the Philippine Chamber of Commerce and Industry and the Philippine Exporters Confederation, are looking forward to work with you for the betterment of our kababayans. Mabuhay ang INC, mabuhay ang Ka-Eduardo. We in the Silicon Valley Bureau of Eagle Broadcasting would also like to extend our greetings to the members of the Iglesia ni Cristo from all over the world. And there you have it, from our top executives in the Philippines, particularly the Philippine Chamber of Commerce and Industry, and also some of the personalities in our government have greeted the Iglesia ni Cristo on their 104th year anniversary from all over the world. This is Don Orozco for Silicon Valley Bureau, and I am one with 25.